Hello guys! Welcome to my vlogs. Andito kami ngayon sa Mayon Skyline. Kasama ko ang mga gingging 8 waves bomb. You know. Ang ganda ng view, parang bagyo dito, parang ang daming bugs. Hello mga bayot, pamamuha, pakpakpak, chami-chami. Hello. Hello mga bayot, mga Bisaya diha around the world. Luzon, Visayas, Mindanao. Mga OFW. Ang ganda ng view, oh, ayun oh, may bugs, parang bagyo dito. Sa Mayon Skyline. Skyline figure smile. Ayun si Bulkan, oh. Ayun si Bulkan Magayon. Malapit na dito, parang abuto na lang, anao na lang, oh. Kamuto na lang. Naami diri sa Skyline. Ayun, oh. Hindi kita pinadiretso sa taas kasi baka magbalik ka. Sa Bitlog, isama mo na. Ayun, picture. Eme. Kunin mo si Bitlog para lahat tayo motor dyan. Bili tayong cabbage mamaya. Sama mo na. Para maganda. Para marami tayo tingnan. Yan. Skyline figures mo. Hi mga guys, mag-hi kayo. Andito sa Mayon Skyline. Yan, hello Nicole. Taba ko na. Yan, ang ganda dito. Maglaag mo diri sa Mayon Skyline sa Tabaco, Albay. Oh, nindot kayo diri mga bayot. Pinatay ko nga. Nindot kayo diri day. Nadiri tayo, oh. Mamaya. Yan. Alam mo kung huli dito? Manghuli lang. Hindi ko alam. Di man ako nag-ayos eh. Yan o. Wala mo mahuli dito? Mga naka-outfit pa sila day. Dahil picture dito. Yan. Nasa iyo ba ang cellphone? Yan. Ayun pala yung iPhone ko. Awakan mo yan. Si hi day. Yan o. Si Ella, si RG, si King. Yan. Busy. Dami. May fogs. Doon ako dito. Ayan ang mga motors namin. Tek na po dito. Ayan ang Bulkan Mayon Magayon. Ito? Doon na kay diri ang ginuok ko kahadlok mo diri ka mapuyo bayot. Na mubutog yun na imong bulkan. Bibo kayo mi sayo mi nang diri kadlawon pa. Nan. Motor ta. Ayan, picturean na nila. Ayan, indot kayo. Ako mga kauban. May tinda dito si Ganggang, mga bulaklak. Tag 150, yan o. Bonsai yan, Gang? Oo, bonsai ta. Ano talaga? Di man mabubuhay doon sa kwarto. Sa kwarto lang ilagay. Kasi tayo lang naman yun. Dapat ilalagay dyan sa... May tinang dapat. Lagyan siya ng tubig. Araw-araw tubigan. Kanina 150. Tapos sa kwarto, pwede siya. Sa kwarto lang, pwede. Ang dapat ano, Mainitan. din siya. Ah, Kasi pwede siyang masira. kamatis yung magkano. Ito na lang siguro mamaya. Akin na lang to, oh. 50 to. Akin na to, ha, mamaya. Yung isa din sa amin, yung isa ha. Kamatis? Kamote. Hindi to, oh. Yan, oh. Mga bulaklak. Yung kamatis. Wala. 50. Wala na ata, eh. Dami. Dami talaga. Hingi ka na lang doon. Mura lang dito. Maraming tanim eh. 50 pesos lang yung kamatis, guys. Na maliga si Ganggang. Meron din siyang ano, cabbage, tapos kamuti. Yan o, kamuti o. Yan, kamuti. Yan ka. Ang binili ko is kamatis na lang. Yung dalawa na ilabas eh. Ito, 50 pesos. Yan o. Mag-say hi kay Guy. Hi Guy, hi Day. Siya yung nagbenta. Okay. Mamaya lang bayad.
Ano, okay na sila Tekla Fu. Kanino yung isang motor doon? Ayan yung mga motor namin ginamit. Kami lahat 6 kami. Yan o. Yan. Tayong lahat, uy. Kami dito. Sinita din. Magamit ka ng filter? 1, 2. Kayo lang lahat. Tayong lahat daw. Ah, dito ka. Dito iba, upo dyan ng iba. Tayo lahat. Tara na. Tayo lahat daw. Ang ganda dito. Room for rent available. 100 lang daw. Isang buwan. Saan? Diyan, 100 lang. Tapos pa. Kawawa ka dyan kapag may laban. Joke. Ano. Pa dito kasi sa galing Para sa sementeryo, tingnan na. Katakot. Isang bato yan, gumugulong yan. May ano na nga yun may pakas, ano ba, mayroon ng yung na bungi. Entero na Oo naman yung driver ko. Oh. Mura lang po Yung yaya, hindi ka tinulungan. yaya mo. Yung katulong, hindi ka tinulungan. Yung katulong at saka driver magkasama. Mga marites, mga tiba eklabu. Helmet for sale. Lagay mo sa marketplace. Gulatin ko kaya na ilagay na Para na-compress lahat. Picture na Paulo. Dito na kay lahat. Doon kay Pao. Kita ba? Paalang. Hindi, kukuhanin ko yan dyan. Doon lahat. Si Pao. Sama kay ganun mo nang iarap mo na lang. Nananulak man ka. Yan na. Ah. Natanda sa iPhone, sa iPhone. pinahiram mo lang ba? Oo. Pinahiram ko din. Saglit. Ayan na. Ang liit din naman, zoom in, zoom out. Yung dyan na dito. Saan ba yan? Kaya nadiin kay tita. Kaya nga so kita yung nasa langit na kayo Baka lahat. ulo lang kita sa amin par. Tapos iba yun na. 3. Hindi ah. Sama ka dat ganun mo yung harap mo. Tara na. May ano pa kasi may... Yan, busy kami. Ay, dito na lang pala. Wag na. Sama, papapasok ko na. Bababa ako sa skyline. Skyline, big and smile. Mamaya lagang ha. Bababa kami. Bababa na kami. Bababa ako guys. Naog ko sa silong guys. Mama. Guys, bababa na kami. Baba na kayo dito. Yan. Ayun ang skyline. Ayan po, ayun ang skyline. Nindot ka dito guys. Yan o. Susi ko Pao. Mayon, skyline. Kitong view oy, pag bagyo oy, tay. Maaga pa kasi kaya kunti para ang tao. Pero mamaya daghang kanig tao dire. Hello. Malayo kasi. Yung susi ko Paulo, dala mo. Ang ganda. Ang ganda ng Mayon. Ang ganda ng Pilipinas. Oh,